Paskong Pasko na talaga dito sa pinakabagong atraksyon sa lalawigan ng Pampanga, ang Christmas Village na ito na matatagpuan sa Severa Subdivision sa lungsod ng Mabalacat. At nito ngang Sabado, November 6, pinailawan ang mga naglalakihang Christmas tree at makukulay na dekorasyon para lalong pasiglahin ng holiday season. At para kumpleto ang Christmas experience, mayroon ding live entertainment at syempre, hindi mawala ang pagkain sa kanilang food hub section. Masaya naman para sa mga bata. Mayroon na silang mapapasyal na buksan ulit yung playground nila. Maganda po. At least may mga libangan yung mga tao. Maganda po kasi mas malapit po sa amin eh. But wait, there's more! Isang engrandeng raffle ang maaaring salihan ng kanilang mga kliyenteng homeowners. You have a chance to win first yung ating cash prizes. From 10,000, 15,000, 20,000, up to 50,000. Pwede po tayo manalo ng cash prize. At meron pa po niyan, meron pa po tayong showcases. Yung living room showcase, kitchen showcase, dining showcase. Talagang marami pa po. Tapos meron pa tayong motor, e-bike. And of course, ang pinaka-main raffle po natin, nanalo na po tayo ng cash prize, nanalo na tayo ng showcase, and we still have a chance to win the brand new vehicle. Ito po yun yung GD na worth 1.2 million pesos po yan. Pero huwag raw mag-alala dahil ang naturang pasyalan hindi lamang para sa mga residente ng Severa, kundi bukas din ito sa publiko ayon sa developer ng Westchester Realty Corporation. Bukod dito, may regalo din daw ang Westchester Realty Corporation sa publikong nais magkaroon ng sariling bahay ayon sa presidente nito na si Nico Valencia. Dito po sa Severa project po natin, dito po ay pinakamababang down payment. We only ask for 20,000 pesos all in. Pwede na po tayong lumipat kaagad dito po sa Severa. At mababa rin po ang ating monthly amortization. Ayon sa dating may-ari ng Severa na si Globe Asiatic Realty Holdings Incorporated mega builder Delphine Lee, malaki ang kanilang pasasalamat sa Westchester Realty Corporation dahil sa maayos na pamamalakad umano nito ng subdivision. Ang number one kong concern ay security. Gusto nating maramdaman ng bawat isa sa inyo, kahit hating gabi kayo maglakad, hindi kayo kakaba-kaba. So yun lang naman ang pakiusap ko kay Congressman Valencia at nagkasundo kami. Samantala, napapanahon lamang daw ang pagpapasaya sa mga residente ng Severa dahil bukod sa pandemya ay naging stagnant ang naturang proyekto. Kailangan pasayahin din natin sila. No? So very appropriate itong Christmas na napagkasunduan namin sa board na we will come up with a Christmas village for more than 10 years. Stagnant ito eh. Walang development. Malungkot. So, dinevelop natin, inayos natin ang kanilang mga tirahan dito, mga bahay nila, at kasayahan pa. And then, ito magiging traditional na palagay ko, every year. Ito pong silver ay 50,000 pesos. Ito pong red, yan po yung 15,000 pesos. Ito pong yellow, yan po yung 10,000 pesos. At ito pong green, yan po yung 20,000 pesos. So, tapos marami pa po tayo. Ito pong blue, violet, pink, yan po yung mga showcases po natin. Pag yan po ay nakuha po natin. Bida pa ni Valencia, ang madilim na kasaysayan ng Severa ay napawi dahil sa development project na nagiging mukha nito sa publiko na ito'y sincero sa kanilang mga katransaksyon. Paolo G. Santos, CLTV News.